Paano bumili ng XRP sa Binance? Open mo yung Binance app. Kapag hindi mo nakita yung XRP dito, click mo yung markets sa baba. Spot trade yung gagawin natin. USDT yung pambili ng XRP. Dito sa taas, pwede ka mag-search ng coin na gusto mong i-trade. Click na lang natin si XRP kasi andito na. Ito yung chart ni XRP. Makikita natin dito noong mga nakarang araw yung price niya is 0.5494. Bumaba yung price ni XRP yung ginagawa ko tong video sa 0.4855. Kapag ready ka na bumili, click mo tong buy button sa baba. Naglagay ulit ako ng 5 USDT sa spot wallet ko. Kapag market order, kung ano yung market price, pagkapindot ko ng buy button, yun na yung mabibigay sa atin. 5 USDT yung minimum na pwede. Hindi mo kailangan ng malaking amount para makabili ng crypto. Kapag okay na, click mo na yung buy button. Nakabili ka na ng XRP, makikita mo yan dito sa funds. Meron ka ng 9.99 XRP. Andito din yung binili ko kahapon na Bitcoin. Meron din yung video, check mo na lang. Pwede mo din makita yung mga hawak mo na coins sa spot wallet. Click natin tong wallet sa baba. Nasa spot wallet na tayo. Makikita natin dito meron tayong XRP at BTC. Comment mo kung bakit gusto mo magsimula mag-trade ng crypto. I-fund kita.